Good afternoon guys, Sunday ngayon, around 3 p.m. November 1, 2020. At kaninang umaga, around 8 to 10:30 a.m. ay hinagupit tayo ni Super Typhoon Rolly. Ngayon ay mag-iikot tayo upang alamin kung ano ba ang mga pinsalang naidulot nito dito sa tatlong malalapit na barangay, ang Manila Yard Homestead, Tandok, at ang Tonggo, Siromang Camarines Sur. So halika na, samahan mo ako. Sa kasalukuyan ay parang kinakabahan tayo kasi hindi natin alam kung ano ang makikita nating mga pinsala, kung may mga nasiraan ba ng bahay, o nilipad ba ang bubong, o nasiraan ng kabuhayan tulad ng kanilang mga bangka. Okay, malapit na tayo dito sa Tandok Port na nasa Manila Yard Homestead. Okay, nandito na tayo sa pantalan. Kung mapapansin mo, nandito na yung mga seaweeds. Ibig sabihin, umabot dito yung alon. At huwag kang mag-alala, yung gusali dyan ay dati nang walang bubong. So far so good tayo mga kababayan. Wala pa rin tayong nakikitang natuklapan ng bubong at totaling nagiba ng mga bahay. At lahat naman ng mga bangka na naipasok dito sa swamp ay lahat naman ligtas, wala namang nasira. Dito tayo papunta sa Tandok, kaya lang meron pang mga bangka na nakaharang sa daan. So punta muna tayo ng homestead. Ito ang isa sa dalawang dam na nandito sa aming lugar, sa kaliwa. At sa awa ng Diyos ay hindi naman masyadong malakas yung ulan, kaya hindi naman umapaw yung tubig. Bagamat mataas yung tubig na galing sa dagat, ay hindi na sinabayan pa ng tubig mula dito sa dam. Okay, nandito na tayo sa Barangay Homestead. Sa kanan, nandyan ang Barangay Hall. Sunod ang Evacuation Center. Sunod ang lumang building. Sa kaliwa ay ang Tandok Parish Church. Sa kaliwa pa rin ay ang Tandok Parish Church. At sa kanan ay ang Barangay Health Center ng Tandok. Okay, bababa na tayo dito sa Tandok at dadaan tayo dito sa pangalawang dam. Okay, medyo puno yung tubig pero parang hindi naman umapaw. Sa kanan ay ang Tandok Chapel. Huwag kang maglala, hindi yan nasira ng bagyo, yan ay pinapagawa pa lamang. Okay, safe naman ang P2P antena. Okay, nandito na tayo sa Barangay Plaza ng Tandok. Marahil ito ay ang pinaka malaking sira na dala nitong si Typhoon Rolly dito sa tatlong barangay. Dito na tayo sa Barangay Tandok proper. Dito na ang maraming mga kabahayan. Makikita nyo, nagkalat ang seaweeds dito sa daan. Ibig sabihin, umabot din dito ang alon galing sa dagat. Isa-isa natin dito, marami rin dito mga kabahayan. Ang bahay sa kanan ay dating walang bubong, hindi yan nasira ng bagyo. May wire, service drop na nakaharang sa daan.
Walang sira, walang sira, walang sira. Wala, may konting sira, walang sira. So far so good. Wala tayong nakikitang sira. Pole ng antena ng TV, mga satellite dish, walang sira. Nakakabit pa rin. Nakatayo pa rin. Malaking sanga ng avocado. Bali, nakaharang sa daan. Ngayon ay puntahan natin ang baybayin ng Tandok, Siroma, Camarines Sur. Okay, tingin tayo sa kanan, malinis. Sa kaliwa, malinis. Okay, may kunting sira ang bubong ng kanilang rest house ba yun? May konting sira, may mga seaweeds, may mga bali ng sanga. Konting sira, wala nang bakod dito. Wala na mga dahon yung mga puno. Napaka minimal ng mga sira. Hindi ko alam kung naboboring ka sa video natin, pero nakakatuwa kasi wala tayong nakikitang mga bahay na sira-sira. Huwag kang mag-alala. Dati nang sira yan, wala nang nakatira. Wala nang taong nakatira dyan, matagal na. Kung napapansin nyo guys, bago ang breakwater na ito. Natapos lang ito nitong October 2020, bago dumating siguro 1 or 2 weeks bago dumating si Super Typhoon Rolly. Napakalaking tulong nito, kahit around 3 to 4 feet lang ang kanyang tangkad, ang kanyang taas. Pero siguro kung wala ito ay mas malaking damage ang naidulot nitong si Super Typhoon Rolly. Dito ay meron kaming nakitang patay na pawikan. Siguro sa lakas ng alon ay hindi niya na nakayahang lumangoy, at siya ay, titingnan natin dito, meron siyang mga sugat sa kanyang ulo. Siguro siya ay tumama sa mga bato, malaking sugat. At ito na ang naging dahilan ng kanyang pagkamatay. So huwag kayong mag-alala, ihahatid natin siya sa kanyang tahimik at huling hantungan. Okay, yan ang nakita nating mga pinsala dito sa Barangay Tandok. Ito yung malaking sanga ng avocado na nabalik. Okay, skip na tayo sa Barangay Tandok. Punta naman tayo sa Barangay Tonggo. Sa kanan ang Barangay Hall, parang wala namang pinsala. Sa kanan ay ang Iglesia ni Cristo, parang wala ring sira. Bahay, walang sira. Tindahan, kunting sira sa bubong. Okay, malapit na tayo sa paaralan ng Tandok High School. Ito ang nagsilbing evacuation center ng karamihan dito sa Barangay Tandok. Sanga, mga dahon, mga sanga, dahon nagkalat sa daan, dulot ng malakas na hangin ni Super Typhoon Rolly. Bahay
taas na walang sira, mga puno na malapit nang maputol at mahulog sa daan. Ito ang paaralan ng Tandok Elementary School na nasa Tonggo, Siroma, Camarines Sur. Walang sira at nagsilbing evacuation ng ilang pamilya mula sa Tandok at Tonggo. Okay, dito na tayo sa Barangay Hall. Hindi, Daycare Center, Plaza at Barangay Hall, walang sira. Sa kanan parang may nakita tayong natumbang nyug, dalawang natumbang nyug, pero parang wala namang bahay na nadaganan. Tumba ito sa papunta sa daan. Tonggo Chapel, walang sira, bahay walang sira. Ano pa rin, mga dahon. Okay, papunta na tayo sa Ilyauno. So far so good. Ito na ang huling barangay, pero wala pa rin tayong bahay, nakitang bahay na totally nasira. Okay, balik na tayo. So yan guys, masaya tayo kasi kahit napakalakas ng hangin ay konti lang ang napinsala nitong super typhoon dito sa aming lugar.